Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng adobong puti Kapampangan or kilala din sa tawag na arobo ng mga Kapampangan. Kaya tinawag nating adobong puti ito guys kasi hindi tayo gagamit ng toyo. Suka, asin, paminta at dahon ng laurel lang ang gagamitin nating pangsangkap. Pero napaka-solid pa rin ang magiging lasa niya guys. Tara, simulan na natin. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kadali lutuin ito. As you can see guys, no, gamit na naman natin yung legendary kawali natin. Halos yata lahat sa inyo meron nito sa bahay. Ang dali magluto kasi dito sa kawali na to guys, no? Kaya favorite kong gamit tong kawali na to. So ayan na nga guys, no? Nagpainit na ako ng mantika dyan. Once na mainit na, ilalagay ko na yung bawang. Mga 6 cloves na bawang yan guys. Depende naman sa inyo kung gaano karami gusto nyo. Wala namang problema kung gusto nyong dagdagan. At pag nag-brown na yung ating bawang, ilagay na rin natin yung sibuyas. 1 medium size na puting sibuyas yan. Pwede naman din kayong gumamit kahit yung pula. Yung iba, mas gusto nila yung pula. Mas okay daw sa panggisa. Mas malasa daw. Pero kung ano na lang yung available, wala namang problema guys. Ayan guys, ituloy lang natin yung paggisa ng mga 30 seconds. At pag okay na, pwede na rin nating ilagay yung ating leg quarter. 4 na pirasong leg quarter yan guys, no? Hinati-hati ko lang sa 3. Pwede rin dyan guys, kahit anong part ng chicken, no? Depende na yun sa inyo. Haaluin natin ng mabuti, no? At igigisa natin ng 10 minutes. At yung apoy natin guys, sa pagitan lang ng medium at low fire. At haaluin ko siya ng every 3 minutes. Ayan guys, after 10 minutes, pwede na natin siyang sangkapan. Maglalagay na tayo ng 1 tablespoon na paminta, asin, at 3 pirasong dahon ng laurel. And then, haaluin natin ng mabuti at igigisa pa natin ng mga 8 minutes para kumapit yung mga nilagay natin pampalasa sa ating chicken. After 8 minutes, maglalagay na tayo ng 3/4 cup na white vinegar. And then guys, hayaan lang natin siyang kumulo ng mga 5 minutes pa in low fire. After 5 minutes guys, pwede na natin siyang haluin para maging even yung pagluluto ng ating chicken. Pagkatapos guys, lulutuin pa natin yan ng mga 25 minutes. Maglalabas pa ng konting tubig yung ating chicken yan guys, no? Or pwede kayong mag-add ng konting tubig kung kinakailangan. Or kung gusto nyo na mas masabaw ang inyong niluluto guys, add lang ng tubig. Ang gusto ko kasi mga chip guys, no? Yung medyo konti lang yung sabaw at nagmamantika. So ayan guys, continue lang natin yung pagluto ng mga 20 minutes pa in low fire. At hahalu-haluin lang natin siya ng every 3 to 5 minutes para hindi matuyuan yung niluluto natin. After 20 minutes guys, titikman na natin siya para ma-adjust natin yung lasa. Maglalagay pa tayo ng konting asin. And then guys, lulutuin pa natin siya ng mga 5 minutes. At pwede na itong iserve. Guys, ito optional lang, no? Maglalagay din pala ako ng ilang pirasong kamatis. Pwede nyo naman hindi gayahin guys. Isasabay ko lang siya sa asin, parang i-steam ko lang siya ng 5 minutes. Para hindi madurog at hindi maglasa sa ating adobong puti. Ang sarap kasing ipares yan guys, no? Sa ating adobong puti. Tapos mainit na kanin at sili. Siguradong sira na naman ang diet guys. Maglalagay din tayo ng ilang pirasong siling labuyo. Sa mga gusto ng manghang dyan, pwede naman maglagay. And then guys, hahaluin natin siya ng bahagya. Saglit lang na halo guys para hindi madurog at hindi maglasa yung ating kamatis sa ating adobong puti. At ayun na nga guys, after 5 minutes, ready na yung ating adobong puti or arobo sa Kapampangan. Kainan na! Thanks for watching! Bye!